Guys, so ngayon magbebenta ulit tayo ng frozen product. Hiningal ako kasi umakyat ako sa bukid. Actually, papunta po ako ng baryo dito po sa amin kasi malayo pa po kami sa baryo. Ayan po yung dala ko. Ayan. Isang bag po yan na ang laman. Lahat ay hot dogs. Yes. Yan lang naman po kasi yung kaya kong isuporta. Lalo na kung sa kagipitan. Ay, kaya hinihingahan ko ng malalim. Kahit mabigat ang aking dinadala, napapagaan nito ang aking pakiramdam pag nakikita ko ang anak ko na may nakakain. Siyempre, ito yung purpose kung bakit kailangan ko magsakripisyo ng ganitong trabaho. Kahit pa paano maalagaan ko pa siya, may oras pa ako sa kanya. Katapos kong maglako, magsudoy, kumbaga sa waray nun, siya naalagaan ko. Ayan, kaya hinihingal tayo mga guys. Siyempre, nagtatrabaho kailangan sipagan ng mabuti para nang sa ganon mas maging proud at appreciated nilang mga ginagawa natin, 'di ba?